my vlog. And ang vlog po natin for today is fairy makeup. So, itatry ko lang to and kung anong kalalabasan, yun na yan. So, bago ka man sa aking video, please like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell sa baba para like updated sa aking mga susunod mga videos. So, start na natin. First, ang ating primer. Ating Shawil Perfect Face Primer. Lagyan na natin siya. So, ang primer po, ang use po niyan ay para padikitin yung makeup sa mukha nyo. So, itong fairy makeup natin, wala po siyang mga imagination ko lang na fairy. Yan. Foundation. Itong dalawa. Ating Everbelena Liquid Foundation from the shade of Silk. And ang ating Maybelline Fit Me New York. Maybelline New York Fit Me. Matte Poreless. From the shade of Natural Beige 220. Natural Beige 220. Kahaluin natin sila. So, yung isa nating ginamit na foundation, siya, very pigmented. Siya ang tawag doon? Heavy, ewan ko. Maganda itong mga foundation na ito dahil kapag naglagay ka, hindi mo mafe-feel na may foundation ka. Pag itong Maybelline ang nilagay mo. Pero pag ito, meron kasi siyang halong concealer and medyo mabilis siya mag-set. Kaya kailangan mo siyang i-blend. Pero maganda din siya, guys. Matte talaga. Kung medyo maputi sa inyo yung foundation, pwede nyo hanggang sa may hair nyo para hindi mukhang nakamaskara kayo. Hindi mukhang pinintahan yung mukha nyo. Hanggang sa neck. Pero ako hindi akong lalagay sa neck. Blend natin. Concealer. Meron tayo nito. Caroline Pimple Concealer. Malapit na siyang maubos na. Tsaka i-blend na natin gamit ito. Next, ating BTLA. Ito na gagamitin. Eyebrows. Ilaline natin siya with this MAC pencil liner. And if we fill out natin siya with our 3 shades eyebrow from Shawil na naman. Ayan, light-changing eyebrow. Ayan. So, as usual, ito pa rin. Dahil ito ang favorite nating color. Ayan, kapag lang siya. Hanggang dyan lang yung out.
Brush natin siya. Dali. Yung ginamit natin kanina. Tayo nito, tape. So, ano yun? Hindi ko mahanap. Saka, kuha tayo ng powder. Yan. Tapos, right? Yan. Tapos, kuha tayo ng itong color geometry. At itong red. Gagamitin natin. Ay, hindi. Ito munang brown. Brown ba? Ayan. Gawin sa may paganyan niya. Yan. Ito naman tayo sa plan. Ito naman tayo sa flush. Color sa may baba. So, ganyan siya. So, ganyan siya. Gawin ko lang sa kabila. Next natin, itong duo rose. Duo. Dito sa taas. Bigyan natin siya ng itong green. Itong green. Tsaka kuha tayo itong green. Dito lang. Tignan niyo pagkuha ko. Ganyan. Tip lang. Tsaka ano natin siya sa taas. Tanggalin na natin ito. Punasan ko. Tingnan niya is. Tsaka itong brown. Yan.
Lagyan natin siya sa baba. Red. Diyan lang. Tsaka itong brown. Parang pakpak ng butterfly. Tapos na tayo sa eyes. Ngayon. Ito naman tayo. Everbelena Volume Girl. Next, our Everbelena sa ating blush on. Yung maglaliner tayo, gantong kulay. Maglaliner tayo, yung gantong kulay. Ito, G1 from Michika. Saka ating lip gloss. Ating lip gloss. Napastray. Pure Lustrate Gloss. Tsaka itong tip lang niya yung sa may dulo. Ayan. Bigyan natin siya dito. Tulo. Ayan guys. Tsaka kukuha tayo ng ganito. Ibubuhos ko. Mga ganyan. Idikit natin siya dyan. So, kukuha tayo ng ganito, yung eyelash glue. Tsaka natin ilalagay dyan. Ito ko highlighter guys. Ayan. Careline Diamond Dream Highlighter. So that's it for our vlog. I hope you like this video. Please like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell sa baba para like updated sa aking mga susunod na mga videos. Okay guys, happy lang! Happy lang!